Hello guys! Ito nga pala ang aking menu ngayon. Special Bicol Express ala Chef Jhenz. Let's cook! One kilo liempo script. At ito po ang ating mga ingredients. Merong magic sarap, pork cubes, luya, sibuyas, isang buong bawang, luya. Lalagyan po natin ng isang kutsaritang special bagoong alamang. At kalahating kilong gata, fresh. Let's cook! Igigisa na po natin ang luya, sibuyas at bawang. Inuuna ko po ang luya. Sunod po ang sibuyas na puti. Ang huli po ay bawang. Lang po natin ang sibuyas, bawang at luya. And then itatap po natin ang ating pork liempo. 1 kilo po yung binili ko. Tapos po natin ilagay ang pork liempo. Hahaluluin lang po natin ito kasama ang luya, bawang at sibuyas na puti. 5 minutes po natin hahaluin. Then tatakpan po natin para po ma-steam ang kanyang karne at lumambot. Saka po tayo maglalagay ng ibang sangkap. Yan, okay na po ang ating karne. Maglalagay po tayo ngayon ng sangkap. Isang kutsarang special bagoong alamang, hot and spicy. Maglalagay po tayo ng siling green. Maglalagay po tayo ng magic sarap. Pampalasa sa ating niluluto. Lalagyan po natin ng 1.5 kilong gata, fresh. Mas masarap po, mas maraming gata, mas malinamnam.
konti ang sabaw. At maglalagay po ulit tayo ng siling bean para po mas masarap. Then hahaluin lang hanggang sa lumapot ang sabaw. Maglalagay po tayo ng isang pork cubes. At mag-a-add po ulit tayo ng konting magic sarap. Hahalo-haluin lang po natin. Konting pamintang durog. Luto na po ang ating Bicol Express. At malapot-lapot na po ang sabaw. Ngayon, itatoppings po natin ng sibuyas na puti. Ayan siya. Ayan na guys, done cooking! Ngayon, itatoppings na lang po natin ng sibuyas na puti. Ayan, mas masarap po kasi pag mas maraming sibuyas na puti. Mas malasa. Ayan. Thank you guys!